guys! Welcome back to my channel. Now, pag-uusapan po natin ngayon para yung sekreto ko, yung ginagamit kong facial cream kung gabi. Yan. So, sa gabi, ito yung cream. Bago ko matulog, naglalagay ako para ma-maintain yun na. Yan. So, yung product na ipapakilala ko sa inyo limang peraso na yung always dito. So far, maganda naman yung sa face ko, yung mga benefits nila. So, parang napansin ko, parang kuminis, kumuti, parang nagbawas na yung oily skin sa face ko. Yan. So, ito pala ang tawag doon yan. Yung Liliha Face Cream. Liliha Face Cream. It's a combination of licorice, glutathione, kojic acid. Yan. Yung tatlong powerful ingredients na yan, yun ang ingredients ng cream na ito. Available pala ito sa Lazada at saka sa Shopee. So, siguro hindi pa ito available sa ating local drugstore. So, makukuha nyo ito sa Shopee at saka sa Lazada at 90 plus yung isa. So, makakatipid kayo kung more than 5 yung orderin ninyo. Yan. So, buksan natin. Maganda yung amoy niya. Parang sampagita yung amoy niya. Sobrang bango naman. At saka yung sa loob, yan. Tingnan mo, ubos na siya. Ang laman nito, para siyang pamada. Parang pomade. Yan. Yung paggamit nito, maglagay ka dito. Yan. Nagustuhan ko sa product na ito kasi madali siyang mag-dry. So, hindi siya oily sa face. Yan. Lagay natin yan dito. At saka, kung gusto nyo kung gusto nyo gamitin to, pwede naman lagyan nyo ng face powder sa mukha. Nagugustuhan ko talaga yung product na to kasi para siyang moisturizing cream lang. Yan. Sama natin yung liig. So, every time na maglalagay kayo sa mukha, ilagay niyo sa buong face, sa noo, at saka sa liig. Para ma-spread lahat. Yan. So far, sa paggamit ko nito for more than 3 months na siguro, wala naman akong napansing kumati, nagka-breakouts ako, tsaka okay naman siya sa